IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. May payan iti scholarship ken medical assistance sa iti atleta mo pagasapan ang makaiyaw iti medalya iti palarong pambansa. Dahito iti inbatar ni Ms. Helen Rose Domingo, Sports Development Officer iti gobyerno probinsyala. Kinunana, dahito yung tipan naka-insentibo dahil iti atleta wenno tulong manipod iti provincial government of Ilocos Norte, malaksid kaya iti cash incentive nga ipapaay iti bukod daan lokal a gobyerno. Actually, iti incentive incentive dagiti R1AA mismong dagiti local government units dati mangmangted. Iso nga iti sagsagutin iti incentive nga sagsagutin ti probinsya is numangabak da iti national at dati scholarship da nga maala iti probinsya. So, it's scholarship at saka medical assistance yata nila if in case na magkaroon sila ng mga yung mga injuries na related sa training nila, sinasagot naman ng probinsya yon. Is katulad nung kay Tonet, nagkaroon yung gymnastic natin, which is nakabalik naman na siya ngayon. Sinagot naman ng sinuportahan naman siya ng ng probinsya nung ma-ACL siya. Hanggang doon sa gumaling na siya. So, yun ang national sinasagot ng probinsya. Yung mga pinaka-incentive na nila yung kanilang athletic scholar. Kasi syempre nagbibigay na yung mga local government units nila. At saka isa pa, we are drafting na magkaroon ng direct incentive sa mga national at saka international medalist natin. Kasi marami naman nang nag-a-achieve na mga atleta natin from Ilocos Norte, nag-a-achieve na rin sila sa international, katulad ni Dave, diba? Yung ating record breaker sa palarong pambansa. Inay iti raytoy ang maragsakan iti Sports Development Office sa gaputa makita iti nagnatuana iti Schools Division of Ilocos Norte ken nagtalinada kampiyon iti Schools Division of Lawag City iti napalabas sa Region 1 Athletic Association Meet. Kabayatan na segon kan Domingo, agarop kagodwa ti delegasyon iti Region 1 kat atleta manipod iti probinsya na Ilocos Norte. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.